Eklesiastiko po kung saan man kayo naroroon. Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Ngayon ay gagawa tayo ng simple reaction patungkol sa age of consent at sa video ni Attorney Libayan na sinigundahan ni Kamatis Analysis Unit. Let's start with this opinion of Attorney Libayan. So mga kabatas natin, mali na naman. Alam nyo na ano kasi ako nainis kasi ako nung nabasa ko talaga itong PNA pa naman ang nag-share. No? Nainis talaga ako nung nabasa ko ito. Duterte signs bill raising age of sexual consent to 16. No. Sexual consent was never 12. Now it is not still 16. Don't get confused, ang age of consent na ngayon sa Pilipinas ay 16 na dating 12. Dahil dito sa sinabi na ito na nagbigay sila ng sexual consent, it was 16 talaga. Fake news. Fake news. No. At talaga sinabi mo pang fake news ang nakasulat dito sa pna.gov.ph patungkol dito sa age of consent. Hindi kaya ikaw ang nagpapakalat ng fake news, attorney? Asian boss na yon na usapan natin kung saan sinasabi nila age of consent in the Philippines was 12. It was never 12. It's not still 16. It's not still 16. Hindi 16 pa rin yon. Ito, mali yung Philippine News Agency dito sa kanilang balita na ito. It's not still 16. Here, listen to Fiscal EJ. He explained there with regard to age of consent 16. At kung gusto nyong marinig yung explanation ni Fiscal EJ, visit his YouTube channel. Readily, you can observe that the age of consent has been increased from under 12 years of age to now under 16 years of age. Taliwas sa sinasabi ni Attorney Libayan na mali-mali ang article na isinulat dito sa pna.gov.ph, ito ay tama at lalong hindi ito fake news. Libayan and Kamatis Analysis interpret and give their opinion based on their own understanding sa salitang age of consent, taliwas sa sinasabi ng batas. Bear in mind, hindi porket sinabing ang age of consent sa Pilipinas ay 16, hindi ibig sabihin nito na pwede na makipagtalik ang adult sa 16 years old dahil napakaraming nakapaloob pa dito. Yun yung point. At sinasabi ni Meloyap is age of consent na sexually yun, diba? Sexual consent, age of sexual consent na yung 16. So, kung yun yung argument, then pwede yung 18, 19, 20, 30, may pagtalik sa 16. Yun yung gusto niyang argument. Pero doon pa lang, mali na siya. Kasi ang gusto niyang i-argue is age of consent yan. Ang argument ni Melo, ang age of consent is 16. Pero hindi niya sinabi na ang 20, 30 o ang adult ay pwede na makipagtalik sa isang 16 years old. Iyan ay interpretasyon mo lang, kayo. Dahil pwede pa rin magkaroon ng criminal liability ang isang adult kapag nakipag-sex siya sa isang 16 years old. Dito, hindi sinasabing ang age of consent is 16 years old, 18 pa rin. 18 pa rin. No. Kamatis Analysis Unit, the age of consent in the Philippines before is 12 and now 16, not 18. O si S3xual, sorry, mag-i-end na ako. Huli ka na. Anyway, huli ka na. Hindi pa pala kita nagagawa ng content. Since may problema si RT sa teenage pregnancy, itaas niya 20 ang sexual. Or, mas maganda yung argument ko, right? Mas maganda yung solution ko. Criminalize premarital sex. Solution mo, criminalize premarital sex? Pagtatawanan ka lang ng marami at maraming makakasuhan at sigurado kakailanganin natin ng maraming kulungan pag yung solution mo ang nangyari. Yung age of consent nga, itinaas lang nila sa 16 tapos sasabihin mo, criminalize premarital sex? On the other hand, sa konteksto ng Bible, iyan ay nakalagay na. So don't play God dahil kautusan na yan noon pa. But let's leave it to God, the judgment regarding that matter, dahil isa yan sa debatable at malawak na topic.
in fairness sa isang commenter mo, mas okay kung itinaas sa 20 or 18 ang age of sexual consent. But what can we do? Hindi naman tayo mambabatas, pero isa ang malinaw sa batas. Ang age of consent ngayon sa Pilipinas ay 16. Pero may responsibilidad tayo na alamin ang batas at mga nakapaloob dito. Tulad ng gusto ng iba, sana itinaas na nila ang age of sexual consent sa 18. But whether you agree or not, at kahit mainis pa si Libayan ng todo-todo, they raise only the age of sexual consent from 12 to 16. So don't say the age of sexual consent natin sa Pilipinas ay 18 because you are just spreading wrong information. Diba loyal ka sa truth? And part of being loyal to the truth is our willingness to accept the truth even when it may not fit comfortably with our preconceived ideas and opinions. Eto, pakinggan mo ulit si Fiscal EJ. So to repeat, the age of consent has been raised from under 12 years of age to under 16 years of age. Age of consent is 16. Sorry, wala kang bilang. S3xual. Sorry, wala kang bilang. Ganyan na lang palagi sinasabi mo sa tuwing magko-comment ako sa live mo. Anyway, ito naman ang masasabi ko. Sana man lang kayo bago ka nag-live at nagbigay ng reaction at nag-discuss patungkol dito sa age of consent, nag-research at pinag-aralan mo muna, hindi yung nagbase ka lang sa video ni Attorney Libayan. Ayan tuloy, you pick up the wrong interpretation. Sinang-ayunan mo pa ang age of consent ay 18. Ikaw at si Libayan, you both interpret the law based on your opinions. And by saying that the age of consent is 18 is totally wrong. The age of consent in the Philippines before is 12 and now 16. Remember, maraming nakapaloob dyan. Not because you don't agree on that, you will make your own interpretation. Dahil kawawa ang mga listeners na mabibigyan nyo ng maling informations. Advice ko sa iyo, Kamatis Analysis Unit, for you to understand this better, listen to Fiscal EJ. Napakalinaw ng paliwanag niya dyan. Ganyan ang tamang pagtuturo ng batas, hindi tulad ni Libayan na humarap sa kamera na hindi handa, kaya pati siya mismo nagkandalito-lito at sinisipa ang pna.gov.ph. So, ano ba naman? Nalilito talaga. Pero, anyway, let's elaborate this age of consent. Under Republic Act 11648, itinaas ang age of consent from 12 to 16. Under the new law, rape is committed by a person who shall have carnal knowledge of another person when the offended party is under 16 years of age or is demented, even though none of the circumstances mentioned above be present. Ibig sabihin ng age of consent 16, kapag nakipagtalik ka sa isang 15 years old pababa, ikinukonsider na yon as statutory rape. Pero marami pa rin nakapaloob dyan. At isa na ito, provided that there shall be no criminal liability on the part of a person having carnal knowledge of another person under 16 years of age, when the age difference between the parties is not more than 3 years, and the sexual act in question is proven to be consensual, non-abusive, non-exploitative, provided further that if the victim is under 13 years of age, this exception shall not apply, it added. Exempted sa criminal liability ang mga menor o edad 16 years old pababa na mag-e-engage sa sexual activity. Basta hindi lalagpas sa 3 taon ang agwat at ito ay consensual, non-abusive, non-exploitative. Pero ito ay hindi applicable kung ang biktima ay mas bata sa 13 years old. Napakarami pang nakapaloob dito. Sigurado marami kayong tanong, pero kung papakinggan nyo ang paliwanag ni Fiscal EJ, sigurado maiintindihan ninyo at masasagot ang mga tanong ninyo. Dahil napakaganda ng presentation at paliwanag niya at very clear ang mga examples niya. Bisitahin nyo na lang yung channel niya dahil napakaganda talaga ng paliwanag niya doon at super daling intindihin. Very clear and concise. That's it for today. Till my next vlog. God bless.